So, hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Yes, it's me, Miss Icy. So, today's video, if you see on the front of my video, ayan, nag-unbox po ako ng aking in-order from Shein. So, today, unboxing tayo. So, later on, isa-isa ko pong i-vlog kung ano po yung mga in-order ko, syempre, para may content na rin tayo. Yan, i-divide natin yan. But anyways, I'm finding na parang ang mahal ng Shein dito sa Saudi Arabia compare sa Singapore. I think so. Fan kasi ako ng Shein, especially may mga sale, but I think it's still quite expensive pa rin pag kino-convert ko siya sa peso. So pag kino-convert ko din siya ng Singapore, parang mas mahal siya sa Saudi Arabia. Ayan guys, so thank you for visiting my channel and please keep watching din po and support all the time, and thank you. So ayan guys, lahat po ng aking mga in-order sa Shein, kung ano-anong itchos. Ayan. So yan guys, thank you for watching and please do subscribe po sa aking channel. Ayan po, thank you so much and God bless po sa ating lahat. And yan, thank you. Bye.